Sa halip na tradisyonal na selebrasyon, isinagawa po ang Sabay-Sabay na Community Pantry sa lahat ng 37 barangay sa Rosales, Pangasinan noong Hunyo 13 bilang bahagi ng kanilang fiesta celebration. Ayon sa lokal na pamahalaan, bawat barangay ay naglatag ng mga pangunahing pagkain tulad ng noodles, itlog, gulay at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan para sa mga residente. Target umano nitong bigyang halaga ang pagbabahagi sa komunidad kaysa malaking gastusin sa pista. Sa mga nakalipas na taon sa Pangasinan, ilang bayan at lungsod din ang nagpatupad ng community pantry para sa pagdiriwang ng kanilang pista at iba pang lokal na okasyon katulad na lamang sa bayan ng Kalasyaw. Sa Rosales, Pangasinan, kapansin-pansin naman na ang buong 37 na barangay ay sabay-sabay na lumahok sa praktikal na selebrasyon ng pista kasabay ng pagpatuloy sabay na pagpatuloy ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. IFM News. IFM News. IFM News.